Isipin nyo, gano'n na lang kagagaling yung mga nagkikilay, dun sa jeep, ganyan. Habang umaandar-andar yung sasakyan na ganyan. Higi, kilay pa rin. Hi everyone! This is Elsie and welcome to my channel! Eto na nga, yung first vlog ko. And for my first vlog, ang gagawin natin ay magkikilay! Ayan, so sobrang mainstream na ng pagkikilay, pero gagawin natin ng challenge. So yung challenge ko, habang nag-video ko, magkikilay ako. At kailangan 1 minuto lang. Joke. Parang imposible na may 1 minuto. Magkikilay ka, girl. So, basta less than 5 minutes lang na magkikilay. So, mag-start na tayo. Pero bago ang lahat, ay yung pangkilay na gagamitin ko, yung eyebrow pencil from the Face Shop. Which is, yung noon ko pa talaga ginagamit. Ayan, yung shade niya, 02 gray brown. Ka lang. Nagpapawisan ako. Hindi kasi ako sanay sa init eh. Charot. Feeling mayaman yung ating. Ayan, so magkikilay na ako. Umpisahan na natin. Kayo na lang mag-timer sa akin. Ang una kong ginagawa tuwing nagkikilay po ako ay ina-outlinean ko muna dito sa baba. Ayan. Tapos shape ko na siya agad dun sa gusto kong shape ng kilay ko. Tadaan! Tapos yung sunod kong ginagawa, taas naman. Makakangalay pala to, girl. Tapos, susunod, ibabrush ko na siya. At kapag binabrush ko siya, pataas. Saka, ko pinahihiga. Para yung blending po ng kulay niya, dito sa may bandang harap, hindi masyadong dark. So, ang ending na itsura niya, magmumukha lang siyang natural. Nagtry na rin ako ng mga ibang eyebrow pencils dati. Ito talaga yung pinaka nagustuhan ko. Okay naman siya. Nagagawa naman ng paraan. Tulad yan, mas makapal kang gawa ko dito sa isa. Pag ganyan, nakawin lang natin yan. Ayan. Diba? So, yung iba, ginagamitan pa nilang concealer. Pwede naman, pag masyado makapal yung buhok nyo sa buhok. So, kapag masyadong makapal yung mga kilay nyo, buhok nyo sa kilay. Yung kilay nyo. Pwede yun mga gamitan ng concealer. Isipin nyo, gano'n na lang kagagaling yung mga nagkikilay, no? Dun sa jeep, ganyan. Habang umaandar-andar yung sasakyan na ganyan. Kilay pa rin ang atin nyo. Hindi ko pa na-try yun. Hindi ko kaya, pag, ano lang ako, kapag nasakyan, tapos hindi pa ako nakakilay, ginagawa ko kada dito, ganyan, higi. Tapos pag hito na naman ako, pag umandar, pag hito na, tutuloy na. Hanggang sa bago makarating sa pupuntahan, girl, may kilay ka. O, diba? Tapos na. Mukhang natural, diba? So, yung tip number 1 ko sa pagkikilay, humanap kayo ng eyebrow pencil na talaga namang
gustong-gusto nyo. Saka yun talagang sanay na kayo gamitin. Kasi kapag sanay na kayong gamitin, parang ang dali-dali na lang. Tapos, isa pa, kapag pipili kayo ng shade ng eyebrow pencil na gagamitin nyo, make sure na katugma siya ng kulay ng buhok nyo. Tulad ko, yung shade ng buhok ko, black, darker. Kaya yung shade din ng eyebrow pencil ko, darker. Pero, syempre, ayoko naman ng masyadong dark. Kaya, gray-brown. Para, swak lang. Ayan o, tignan nyo. Magkakulay lang. Parang natural lang. Kasi kapag yan, kinulayan ko yan ng brown, ang pangit tignan. Yung brown na. Pero kung yung darker brown lang, okay lang din naman siya. Kasi darker din. Pero kung hair mo light, syempre, mas bagay kung light brown din yung gagamitin mo. Tapos, isa pang tip ko, kapag ibabrush nyo na siya, tulad nung ginawa ko kanina, nung binrush ko siya, huwag laging pa ganon. Pataas muna. Unahin yung itaas na ganyan, no? Pataas muna. Para mas mukha siyang natural lang. Diba? Ayun, saglit lang naman magkilay. Kaya naman, 'di ba? Kasi ang dami na ngayon na pwedeng ilagay sa kilay. Yung iba naglalagay pa ng highlighters, naglalagay ng concealers. Depende naman sa okasyon. Pero sa akin, ito, everyday kilay ko na to sa work. So, okay na siya sa akin sa work. Sana may natutunan kayo sa pagkikilay ko. Ayun lang. Don't forget to like and subscribe. Thank you for